Mamamayang Bicolano, magkaisa sa zona ng bayan. Labanan ng Hindi natinag ng ulan na dulot ng habagat at bagyong Egay ang kilos protesta ng iba't ibang progresibong grupo sa Bicol kaugnay ng ikalawang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong Lunes. Mula sa tanggapan ng National Irrigation Administration sa Panganiban Drive, nagmartsa sila patungo sa Plaza Quezon na katabi lamang ng dalawang plaza kung saan ginaganap naman ang culminating activity ng pagdiriwang ng Community Relations Month ng Naga City Police Office. Ayon kay Bicolana Gabriela Chairperson Jeneline Nagrampa, bahagi umano ng kanilang zona ng bayan ang panawagan kay Pangulong Marcos na buwagin na ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Dagdag ni Nagrampa na minsang naging political prisoner dahil sa red tagging ng nakaraang administrasyon pero inabsuelto ng korte, mas tumindi umano ngayon ang militarisasyon sa Bicol. Ang SONA 2023 sa Bicol ay maglalantad sa tunay na kalagayan ng mamamayan. Bibit-bitin ng Bicol ang isyu ng magpatuloy na matinding red tagging at militarisasyon sa Bicol, lalong-lalo na yung nagpapatuloy pa rin ng mga gawa-gawang kaso, illegal detention at pagkakaso ng anti-terror law. Sinisingil din nila ang Pangulo sa naging pahayag nito noong Marso nang bumisita sa Camarines Sur na madali nang makabili ng 20 pesos per kilo na bigas ang publiko. Hamon pa nila kay PBBM, ilatag ang malinaw na plano kung paano mapipigilan ang mabilis na pagtaas ng halaga ng mga bilihin o inflation, pati na ang solusyon ng kanyang administrasyon sa kaliwat kanang problema sa sektor ng agrikultura. Ito ay panahon para ilantad at ilahad ang tunay na kalagayan ng mga magsasaka at kailangan talagang kumbaga singilin at magkaroon ng kumpletong plano ang Department of Agriculture na siya mismo ang sekretary. Paano ba matutupad itong 20 pesos na kilo ng bigas, lalong-lalo na po sa napakatinding o kaya napakataas na inflation sa ating bansa. Nais din nilang mabanggit ng Pangulo sa SONA ang pangmatagalang tulong ng pamahalaan sa libo-libong pamilyang lumikas dahil sa patuloy na pag-aalboroto ng Bulkang Mayon.